Hello guys, welcome uli sa Math ni Kuya. So ang pag-aaralan natin ngayon na dito sa Math ni Kuya ay ang tungkol dito sa spacing ng lateral ties. So pag sinabi pong lateral ties, ito po yung mga singsing po netong main bar ng column. So ito pong mga nakapaikot pong bakal dito po sa main bar natin sa poste, sa haligi po. So ito po hindi po basta-basta hinuhulaan po itong mga distansya po ng mga lateral ties na ito o yung mga singsing na ito. So ito po dinidesign, no? So kino-compute po ito, pero bago po natin pag-usapan, no, yung computation dito po sa mga singsing na ito, pag-usapan po muna natin kung ano po itong lateral ties. So dito po pag sinabi pong lateral ties, ito po yung mga singsing po ng bakal ng poste. Kung sabihin po stirrups po ang tawag, dito po lateral ties. So ito pong may mga hook po na yon, no? So ito po nakapaikot po yan dun sa mga main bar ng poste. Ayun po yung lateral ties. So pag sinabi pong lateral ties, meron pong hook yan. So may dalawa pong hook yan. So sa mga next video po natin, pag-uusapan po natin yung length ng hook na yun at gaano po kahaba yan. So dito po pag-uusapan lang po muna natin kung ano, paano po computein yung distansya po ng mga lateral ties na yan. So actually po ito pong distansya ng mga lateral ties na ito, napakadali pong computein. So pag sinabi pong distance yan, ito po yung distance niya from center to center ng lateral ties. So dito po meron po tayong tatlong kinokonsidera. So kaya po napakadali pong computein yan, kasi po ang unang kinokonsidera natin yun po kung alin po yung pinakamaigsing distansya sa tatlong. Yun po ang gagamitin natin. So ang una pong i-consider natin ay yung main bar po, yung diameter po ng main bar na 16 dB or 16 times diameter po ng main bar natin. So yung pangalawa po na i-consider po natin ay yung diameter po mismo ng lateral ties o yung taba po ng bakal na gagamitin natin sa lateral ties o yung sa singsing po, no? So tayo po gagamit po tayo ng 10 mm diameter so ng bakal ng lateral ties. So yung huli ino-considera natin ay yung short side po ng poste natin, no, nung haligi natin, no? So kung alin po yung maigsi sa dalawa, yun po ang i-consider natin. So tayo po gagamit po tayo ng dito po gagamit po tayo ng 400 mm by 300 mm. So ayun po yung tatlo, no? Sa main bar 16 times diameter nung bar, and then sa lateral ties po 48 times diameter nung bar, and then yung short side po ng column. So gagamit po tayo ng main bar na 25 mm diameter, and then yung lateral ties po natin 10 mm diameter, no? Yung column po natin or yung haligi po natin, gagamit po tayo ng 400 mm by 300 mm. So pag sinabi pong dB, yun po yung diameter ng bar. So ayun po, no? So dito po umpisahan na po natin, no, yung computation natin, no? So yun pong main bar, no, na 16 times diameter nung bar. So bali 16 times 25 mm. Ang answer po niyan is 400 mm, no? So pag minultiply yung 16 sa 25 mm diameter, 400 mm po ang answer nun, no? So yung pangalawa po yung lateral ties, 48 times diameter ng lateral ties. So ang gagamitin po natin is 10 mm diameter. So 48 times 10, ang answer po dyan is 480 mm. So ayun po, no? So ang huli po yung short side ng haligi. o yung maiksing side ng haligi po ng cross-sectional side ng haligi natin, no? So gagamit po tayo ng 400 mm by 300 mm. Ang short side po niyan is 300 mm. So kung alin po yung maigsi sa tatlo, yun po ang gagamitin natin. So yung una po sa main bar, ang answer po doon is 400 mm. Sa lateral ties po is 480 mm. Sa short side ng column is 300 mm. Ang pinakamaigsi po sa tatlo is yung 300 mm, no? So ibig sabihin, ang spacing po ng lateral ties natin, no, yung pong mga spacing na yon o distansya po na yon center to center, ang gagamitin po natin is 300 mm center to center spacing. Okay guys, so kung nagustuhan nyo itong video natin, no, dito sa lateral ties spacing ng haligi natin or column, pakipindot lang po yung subscribe at saka notification bell button. Thank you very much po and God bless po sa inyong lahat.